order na pugog pagkaon sa pagpanday ron kaya ang panday. Way sultan sa may maing order. Bulad with lemongrass. Bulad with lemongrass. What? Okay, fights kayo. Na order na. Tawagon sa kuto kong mga panday. Oh, naman may unto na. Oh, mga panday kay unto na. Mga oras ka. Hindi na kong panday sa bulag grabe. Wala ni mo na pinakakusong mo dok na. Sana So, all. pinagano ka bas? Bas! Oo. Sisudan na to ron. Ay, buka wala ka. Pinocchio is my name, no impossible. Nakakusong panday. Dugay ba to, boss? Hindi, nanatulong taon-taon kay hindi ko naman siya kapadunga daw siya. Nana daw siya doon sa git. Git nga brown daw. Git nga brown. Sugat-sugatan dito, si nana dito. Wato na ko ron. Oh, dito Tama? na. Oh. Ano mo kung sa gate ni bro? What? Ito na siguro. Napapot itong sa kapanday nga. What? Ito mo? Dili ulen, dili daw sa kuan sa bit ng brown. Sige, lahat na ko rin itong pagpanda nga abot na. Ay, nagmaw na na. Ay, pal! Yes, sir! Tawag ko na ko, sir! Yes, sir! Ah, Ayan mo, sir. Oy, dapat deliver ko. Dapat tama sa oras. Ayun. Dalawa oras ko tanaw oras. kailangan ang nagluto sa mga boss. Kaya nagpanday pa. Abot lang boss ha? Dahil Sige, mo sige, sir. order. Awas lang na. Sir, oy, gutom kayo. Dahil ito mong order oh. Lemon with grass. Sana all. Para sir. Yung order. Para sir. Para sir. Para sir. Sinsya lang kayo sa kaldero sila. Busy juga kaya mong kuha na kusinero ba? Wala kang kalis daw. Ito man, sir, oy. Kuhan. Wala kapalit o kuhan. Ang kaldiruan ni Sir, kisa kaldero. ito ma. Oh, napay kang pagluto ang akuan yung baka sir. Sige, sir. Sir, sinsya lang kayo sa mga kaldero sir. Salamat lang nga ni sir. Sinsya lang kayo. Okay. Lami, di. Ano ni? Panday. Lami na ba? Lami ba? Sige sir, dali lang sa ako sir. Gusto na ko ni kang gusto Pinocchio. Okay na rigor ba? Sigurado na ni. Pinocchio. Na ang order sa ako panday. Lami na ni ba? Iloy na ko kay maabot turong order na ko sa panday gi pasugat ko to ni Pinocchio dito sa git nga brown. Iloy na dada kay para hindi abot ato. Kay lami na ba kay to kung order kay lemon grass blind fish nga ulo daw ulos lami mo daw lami mo ginang ulos barilis kana ko ng buwan. I'm out, man. Boss, ano pa yaw? Oy, Pinocchio, ay pinakalit ko. Na dire yung Kalimon. Oh, kani? Lana. Oh, bati ka lang ng kalimutan. Lana po ni kalimutan. Grabe ni panday ba? Wala ni nausap ilang. Boss, Pinocchio. Lami yan bro ba? Yo. Sesud. Ulo. Lemongrass with buwan. Maura ni lang deliver. Ora na. Yawa ni. Unsa pa sa pagkali boss? Bila na boss. Ayo, labti kay pagkaon to ng pinakalit. Kami na guro mo. Sige. Wait. Ate ni pun pandai ato ni sunod ato ni vlog. Vlog ko na di na ko order na. Balhin ko laing kuan. Riders. Tingnan ka. Wala ta problema. Pay uling grabe okay lagi still wall ning mga taga panday. Asa man with Lemongrass with kuan daw. Sige, fights. Likaw na po niya. Pinocchio pinakalit. Sige, likaw na fights. Okay, now. Okay. Let's eat. Dapat magkamoy kusog. Dali man boss. Hello mga kapinox, ako na si Pinocchio gikan sa Pinox Biners. Hello mga kapinox, ako na si Pinakalig. Tigikan sa Pinok Biners. Hello mga kapinok, ako si Pinok Kuyaw. Gikan sa Kapinok Pinok Biners. Pinok Virus. Hello, kung naay magpapashout out ya, comment lang, i-comment lang sa among kuan o
paki-share sa among mga video. O i-follow na lang po ang among page, Pinocchio Biners. Salamat! Salamat! Hello mga kapinoks, ako po day ang creator sa Pinok Biners. Kaya nagpaulahay lang kong video kaya wala na may malaking videos ko. Ako lang sarili.